Alright mga ka-block, punta lang kami ng Lingayin grocery, mag-grocery kami. Wala na ano stock. Malapit lang naman yung ano Lingayin, 30 minutes. Anong papagin mo? Dapat pag-aalis kami siya yung mauuna eh, kasi pag ako nang nauna dami niyang nadadaanan bago kami makaalis. Ganyan yan lagi. Pag nauna ako dito, yan, mag-aantay pa ako dito ng tagal dahil dami niyang nadadaanan. House to house ba? Ayan siya oh. Kita niya. Ikausap. Ayun. Oh, ang ganda ng gate namin no. Automatic. Kami ride safe. Box din nakakabit. Ano, kunin natin? Yun na. Tuklapin mo nga yan, nasa ibabaw, baka ilipat. Yung nasa ibabaw ito. Madali lang yan, tuklapin. Ito. Ito. Hawakan mo muna, mamaya kami baka kasi ilipad eh. NANI?!
Ah, sarado. Ah, sarado. Wala. O, paano yan? Tanggal natin guys yung ano, may bakal lipa rin. Kaya bang ilipat ito? Bilis lang eh. Kaya dito ka muna sa loob. A few inches later. Traffic sila. Ha? Tayo dumaan. Maraming daan dito. Okay ba? Traffic ngayon. Mabato. Kamalikot ha. Puno ata parking. Puno parking. Ba? Ha? Sabi ko nga mamaya. Matalan. Natan na ba? Matara ba? May kuro ba? Ay, tiro ka. Kuro ba? Dalawang puta. Yes. Kasya ba? Hindi na ba? Yun, kasya. Kasya. Ano yan sa CSI? Alin? Alin ka? Lapit ka. Ito ah. Suga, toyo. Dalawang class lang naman. May patis yung isa. Pwede rin yan. Ganun na? May libre pa na naman ano ito. Sige na, kunin mo yun. Kaya may patis eh. Ay wala. Ay may mayroon nga. Hotdog. Hanap kayo ng hotdog. Ayan, hotdog. May manok pa nga doon eh. Ayan, ito. Yung kailangan lang. Yan, salmon head. Ha? Di ba, luto ka ng manok? Oo. Akala mo sa akin walang pera? Huwag ganun. Diba?
Oh, lagay mo. Lagay mo. Dami ah. Ano dito? Alright. Ayan. Carninas. Carninas. Yan. Karni. May karni tayo. Hindi mo makalimutan. Oo ah. Yan ang mga ulam namin doon sa ano, Saudi. Ayan. Namimiss mo si Carmina. Mamaya. Sama mo na dyan. Dudu-dudu ka, din mo sasama. Oh, mamaya, stop mo na. Kaya marami. Yan, Indomie. Yan ang kanton doon. Indomie ang pangalan. 1 hour later. NANI?! Few inches later.
David, please. Bababa ka pa rin.